guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Isa na naman pong recipe ang ibabahagi ko na siguradong bago sa inyong pandinig. Samahan nyo ako guys sa videong ito dahil gagawa tayo ngayon ng balat ng kalabasa burger patty. O diba, karamihan po kasi sa atin kapag nagluluto ng kalabasa tinatanggal natin yung balat. Pero sa probinsya po, hindi lahat binabalatan kapag niluluto ito. Sabi nga po ng iba, nandito daw ang sustansya sa balat ng kalabasa. Kaya naisip ko po na pwede pa pala itong mailuto imbis na itapon na. Kaya yung iba, hindi lahat binabalatan kapag ginugulay ito. Isang buong medium kalabasa po ang pinagkuhanan ko ng balat na ito. Ayan po, pakukulan lang po natin ang balat ng kalabasa sa tubig ng 5 hanggang 7 minuto or hanggang sa siya ay lumambot. Ang ginamit kong kalabasa dito ay mura pa, kaya hindi ganun katigas ang kanyang balat. Ayan, pagkatapos nating mapalambot ang balat ng kalabasa, ay isasalin natin ito sa strainer. Ayan, patiktikan lang natin siya dyan ng mga 3 minuto para mawala yung mga liquid doon sa balat. Ayan, pagkatapos nating patiktikan, ay gagayat-gayatin na natin ito ng maliliit lang. Nakagaya nito. Okay guys, ready na ba kayo? Tara, simulan na natin.
Ay, nagawa na po tayo. Medyo malambot pa siya guys, kaya kailangan natin siyang ilagay sa ref. Ayan, ganito na siya guys after nating mailagay sa ref ng 2 hanggang 3 oras. Medyo tumigas po siya nung inilagay natin sa ref. Ayan guys, ipa-fry na natin siya. Kung bago ka pa lang po sa aming channel, please like and subscribe po. At huwag nyo rin pong kalimutang pindutin ang bell button para lagi kayong notify kapag may bago kaming upload. Shoutout po kay Melanie Tingson's Vlog. Shoutout sa iyo, Carla Culinayo from Cabuyao, Laguna. Shoutout po kay Katrina Evangelista Serrano and her mother Margarita Serrano from San Pablo City. Shoutout din kay Mayra Cristina Aquino Lirio and family from Cavite. Shoutout Ate Madaling Guevara from Laguna. Shoutout sa iyo Rica Edma and family from Malaysia. Maraming salamat po sa inyong panonood ng aming mga videos. At dito na nga po guys ang ating balat ng kalabasa burger patty. Titikman na natin siya guys. Kung gusto nyo po ng mas light pa dito ang kulay, medyo agahan nyo po siyang hanguin. Kami po kasi mas gusto namin yung medyo brown at saka crunchy. Depende naman po yan sa choice natin. Tikman na nga natin. Sarap. Alam nyo guys, perfect siya sa tinapay, lalo na kung mayroong cheese sa ibabaw. Perfect din po siyang pang-ulam, gawa lang kayo ng burger steak sauce. O kaya pwede rin sa ketchup. Maraming salamat pong muli sa inyong panunood. Sana po ay may natutunan kayo sa videong ito. Kita-kita po ulit tayo sa susunod kong upload. Keep safe and God bless.